437. 47. Sige na. Pa slice. 437. Binigay? Oo. Ganito lang yan eh. Ang galing sa puno. Nay. Ang galing sa puno. Sarap niyan. Hindi ito butas, Nay? Hindi. Hindi. Ko na sarungan. Ampo, good morning, good morning, good morning. Mga kaparing Jason. Yun, back to work tayo. Yun. Sarado pa yung tindahan ko, tulog na asawa ko. At susundin si Kuya Arnel. Pasensya na po kayo at di tayo nag-helmet muna kasi basa pa nga. Pag basa kasi yung buhok ko ay sumasakit yung ulo ko. Pag Arnel. Ah? Say. Yan, dito lang yung pakulot ni Kuya Arnel. Makulimlim. Tulay ng Pangulo. Yo, door to door. Door to door. Ayan po, doon na po ako sa sa Malawag, sabi ni Danuli. Kila Nanay Mada. At yan yung team. Almusal tatay. Ako kakain ko lang din dito. Dito na ako nag-almusal.
Bilis ng pag-upa. Ganda lang daan ng basta di putik. Walang ulan. Diretso yung motor doon sa side. To the city streets, we began to feel the fire. We ride. Ako dito na ako sa Malawag. At dito na ako pinapunta ni Kuya Noli. At abangan nyo na lang po yung vlog na aking gagawin dito. Kung ano yung aking gagawing vlog. Yung ibang team dun sa bahay kay Chinchin. Yan, dito na tayo. Kila Mary. Amo ay! Amo! Michael! Dito na tayo. Ano? Tatay. Yo! Hello po. Tatay. Ano? Kumusta na? Kumusta? Nagpapasya naman ako. Karating mo lang. Gago mo. Nanay. Hindi kinukubago. Ayan, dyan. Ano? Kumusta? Study. Nagpapasya naman ako. Ayos man. Ayos mo. Ayos na mga buhay. Ayos mo. Tira mo maliksi. Mamo, pero Naging mabagsik. pero ko na yung buwan. Ang mahira. Ano po, dito tayo sa kay nanay. Ano natin helmet. Ibusin mo, dari ko na. Ibusin mo. Doon sila sa kabila. Ano yung ikan? Naimada. Bis po. Salamat. May tubig na. Ha? Muting. May tubig na sila. At yan po, ito po yung dito po tayo pinapunta ni Kuya Noli. Dito tayo pinapo-vlog sa kanila. At si Kuya Noli may importanteng pupuntahan din. Ayan, nakarating na ako dito sa kanila. Ni Kuya Noli.
Wala tayo. On. Sa loob. Abang na lang po sa kaganapan ngayong araw. Kana busod ma. At yun po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Maraming salamat sa lahat mga viewers, mga sponsor. Love you all. At kuya, kamusta na? Ayan yung kinagat ng ahas. Yan o, yan o. Oo, nangitim pa to. Kitang kita talaga. Oo, buti di ka na ano. Wala lang kamo yung Oo. kamandag mismo, hindi na sa akin na punta lahat. Kunti Oo. na lang. Pero kahit kunti na, pasiguro pa rin. Mahirap yun. Sabi ko nga kay Kuya Nolin na nakagat. Sabi nakagat si Pinsan. Huwag mo kang painom ng tubig. Kasi magtutuyo yung ano mo nun. Pasok ko rito, minum ako. Uminom mo ng tubig. At di ka uminom ng tubig. Tapos wala. Saan banda nakagat ka? Doon sa inigiban namin doon. Ah, hadto. Yung mata, tayo na. Bigla mga ka. Grabe yung aksidente nangyari. Wala pag kumunod. Man, okay na. Nagdadalagan siya diya. Ito pa naman, nagdadalagan. Wala pag kumunod. Tinuklaw, tumuklaw. Oo. Mura. Kala siguro, agamit ko yung pagkain. Yung daga. Yung daga. Hirap nun. Yung ahas talaga, ilang minuto lang, pwede kang patayin yan eh. Minuto lang, segundo. Sabi nga nung nagtambal, dapat na hindi ka pumasok sa bahay. Muna. Mabilis kasi umakyat yun, yung kamandag niya. Ang labas yung mga gamit. Almusal na muna kayo, kape. Magkape muna. Bago magsimula. Doon. Po, Kape na. nag-almusal lang pa ako dun sa bato. Hinatid ko muna si Kuya Arnil eh. Ay, hindi ko pala galing. Hinatid ko si Kuya Arnil. Di walang service yun. Tapos pinapunta na ako dito. Ikit muna. Kape muna kayo. Kape muna. Almusal muna. Oo. Almusal muna kayo. Pagka ano, Berta, ako doon na ada. Almusal lang muna kayo. Kape. No, kaya ano gusto niyo ulam? Karni o ano? Isda, karni, manok o baboy. hindi naman kami mapili pa sa ulam. Dawa, turis bangkulisan. Ang na yan. Bangkulis. Wala akong bangkulis yan. Ay, mayroon ako wala yung labas. Ha? Yung dumadaan. Huwag mo yung dumaan. Yo! Si Margie. Happy New Year. Siya yung pinaiyan eh. Kumusta? Okay lang. Kay Miguel. Okay lang daw. Pasahero. Nakuha na ako ay. Oo nga, tumaba nga, tumaba. Ay mga nagpupubi ko ba? At nabayad mo kaya sa bata? Oo. Sabi ko ni ka si sa'yo ng mistake. Ano, bihira lang siya dito? Doon siya nag-stay. Nung nandun kami sa bawa, wala rin. Iba, naglabi yung sa desimalan. Ayaw mo. Pag uuwi, pag umuwi. May nagpapataba siguro kay tatay doon. Kaya ako ibang trabaho, nagtanggal ko mga pako. Ayaw mo. Ano, nag-aaway. Ayan na. Pila muna ka mo. Uy! Dumiritsa yung adobo. Ilak. Muntik dumiritsa yung tubo. At ang pinapalo po mo ba? Butong. Hila, hila. Tulas na. Wala. Hindi mo na tayo na sa bata. Pil nagkumanan sa dulo. Ayun, kinukuhan. Ipit ninyo.
Ano sa dala, bebe? Ito nga, sabi. Baik ka na. Gutom nga ni Ade. Di atang dako kaya ka din na dito man na makukupo. Napabayaan mo. Hindi. Gutom na yan. Hindi ko na muna yan ituhod kayo. Dekan ba? May na. Pinutuloy na. Pinutuloy na tutubo. Dekan ba? Luang na bagay. Buti. Superno. Ano ba superno? Perno? Oo. Tayong kapagalan. Dahil ikinda agad ni tumaba. Binababawa ba? Tulog na lugod. Ang bili muna ako ng ano, pang-ulam. Sabi ni tatay, bangkulis daw. Kung walang bangkulis ay karne na lang. Ilang piraso yung ano, 1 kilo? Ang ganda yung ulam. Ito yung gusto tatay. Ito. Patry daw. Bago man ito. Oo. Kuwento ko naman na. Sige na. Lampas. Magkano? 300. 300. Kulay na eh. Nine. Sige, isa pang ang piraso. For 37. 37. Sige na. Pa-slice. 437. Slice. Hmm? Pagpiraw na ako sa atin. Ikaw bahala kung ano, ilang slice. Yung sakto lang na ano, slice. Ito? Ah. Ito ba yun? 437? 437. Ano yung slice na yung ano, ulam. Tatlong piraso, 437. Dito na ako sa kanila tatay. Tay, anong request mo? Ano yan? Na gusto mong ulam? Kuha man lang gan. Bagbunis. Hinom mo nga akong bangkulis. Ayan. Ano bangkulis?
Kaso walang pichay, sabi mo pichay. Yan. Bili mo na ako ng nyug. Walang nyug eh. Dahil sabi nyo, sa Oo. ako dito, mga tubuan na. Wala naman nyug sa kanila. Kala ko may nyug dyan kila Ate Margie. Mayo. Ay, Wala. Yun masarap sana ilagay natin dyan, oh. Langka. ang maganda na. Yung langka. May langkang maliit, oh. Ano mo gawin? Masarap yan. Ano? Kaya nyo ka na lang ka. Ano? Hugasan na ni Nanay Mada. Hugasan na ni Nanay Mada. Ayos na yung bahay mo na yun. 3 piraso po yung binili ko. 437 po yung halaga noon. Ulam. At bili pa ako ng panggata. Kala ko mayroon dun sa kanila, Ate Margie. Kala ko may... Ano wala dyan? May loya dyan. Bawang, sibuyas, magic. Mayroon na, mayroon. Nyug na lang pala. Yung sana na yung langka. Bili tayo ng nyug. Sila. Kayod na. Magkano? 25. 25. Dalawa. Kayod na yun? Hindi pa. Sige no. Bili tayo ng kaya lahat 60 daw yung dalawa. Bayad. Bayad pa. Pakain natin yung para diretso yung ano. Diretso yung pagluto ni Nanay Mada. Nakayod na yung anyog. Pabalik na ulit ako dun sa ano. Gumagawa ng gripo. Andito na ako. Nag-i-give si ano, kuya ng tubig. Dapat pala yung kulong-kulong ko yung dinala ko. Ayan o. I-give sila ng tubig para dyan sa gripo. Sayang, dapat yung kulong-kulong ko pala yung dinala ko. Nanay Mada. Wala yung anyog. Amoy! Anyog. Oh, nakasaing na kagad si Nanay Mada. Nakasaing na. Ang kukuha ng langka si Nanay Mada. Walang itak, bakit? Ayan oh. Binili mo, Nay? Binili? Binili? Hmm? Binigay? Oo. Ganito lang yan eh. Ang galing sa puno. Di ko na po. Nay. Ang galing sa puno. Sarap niyan. Yung tulingan sa ano, tulingan sa kalangka. Sarap niyan. Tapos dalawang nyug. Yung nyug ay ano 60. Kayod na dalawang nyug. 60. Tapos yung ulam nga ayun 437. Yan binigay lang. Salamat po saan. Salamat sa nagbigay ng langka. Kapatid mo yun, Nay? Oo. Sa kapatid ni Nanay Mada. Ano masarap dyan? Langka. Gusto sana ni Tatay Miguel yung ano, pichay. Kaso walang pichay. Galit ka talaga tayo sa pichay, no? Ano naman yun? Oo. Ay, mas maganda yan. Mas maganda yan, langka. Pag nagpapatay ka na nito, dapat laging lumalagatik na ka-up mismo sigurado. Kasi baka
Buto. Sumabog kayo dito. Ikaw sa lalo. Oo. Dala ko. Ang maganda pag halimbawa tapos ka na magsaing, pinatay mo na, laging sarado lang yung tangke. Doon na yung sukalayo. Karang wala ko yun. Singaw yun. Pagkukuhan, gadaan nga ako. Di. Bukuman. Singaw yun. Oo, baka nakalimutan mo na bukas yung tangke. Tapos angat yung yung pihitan ng silin. Talagang kakalat yun. Lalo pag kung may kuryente na kayo, pag ganun, singaw, pag buhay mo ng ilaw niyan, mag-spark yun. Siguradong lang yung tangke. Sarado dapat lagi. Nasimula na sila. Yan si kuya nag-iigib. Kuya daw yan eh. Ha? Si Tilo. Ah, Tilo. Yung tatay ni Tilo. Tingnan mo eh. Tatay ni Tilo. Ako. Tatay ni Tilo. Ada mang pangkalawa. Ano yan na rin na pangkalawa ko. Ay, papasok na yung tubo. Lalagay nga si Boy Tok. Buklit si Boy Tuklaw. Ay nasunod, totok lang ito. Alam na kung sino. Ang mahirap niyan kuya, kung may kamandag ka na rin. Yung ngaway. Oo. Dapat babae mo na unang matuklaw mo. Oo. Lumipat yung kamandag. Para lumipat sa kanyang kamandag. Oo. Wala pa nga pwedeng makatulik sa ibo. No? Di ba? Kaso yung kamandag niya pang buntis. Hindi nakakamatay, nakakabuhay. Nakakaparami ng lahat. Oo. Kaya mo na sa to, tao. Yan na. Pag nababait ko, marat pakaptangan ko sa to. Wala na. Ako na di. May pubya na dun sa gripo. Kung may problema ako doon. Wala na yung sumilong sa tutawir. Iwan yung kaluluwa ko doon. Oo, talagang papatayin ka nun kung nagkamali. Makita pa rin naman ako doon. Diyan yan na puruan. Oo. At sa tapat to. Baka makita ka ulit ng ahas, bumalik ka pa talaga. Diyan yan na puruan. Oo. Delikado pati matanggal. Sandalisa. Tingnan natin si Nanay Mada. Oh, talaga yung langka. Nabalatan na Nanay Mada yung langka. Masarap yan, ubusin mo na eh. Gusto? Oo, sarap yan. Dalawa man yung nyug natin. Ay, may mga tanim na pala sila dito. Oh. May balingoy. Meron pa dito Nagkaon na nga ni sa baka. Ay, kinain ng baka. Oh, meron silang ano to? Patula. Patula. Ayos ah. May patula na sila oh. Ayos. Sipag talaga nila. At may tatanim silang nyug. Kaya ngamoy na yung sinaing. Tingnan natin yung sinaing. Patayin. Tak. At yung patayin din natin tangke. Para talaga sigurado. Bukas ang pinsan na si puti eh. Bisa daw si puti. Puti na. Walang puting tao siya na pangagumso. Kuhan. Sentrong 9-6 palan. So, kapasa na yan. Nagtatanong ko sa kanila kasi balak ko rin magpakabit dun sa bahay. Para di nagigid ng asawa ko. Kung may pira na tayo. Nakuluan ito. Oh, yung pakitilo. Kusabon lang. Gaglitin. Tatay ko ni Tilo. Binubuhay na yung makina. Ayaw mabuhay.
Ayaw. One click. Malamig panahon ngayon. Malamig. Lamigan. Malamig siguro. Lamigan lang yan, lamigan. Oo. Araw pa din yung gasolina, stock yung na galon. Oo. Tapos yung 96 na yun, ayun, kahit basta may stock yung tangke, gagana yung tubig na yun. Kahit brand out, Oo. basta may stock yung tangke. Magkano libur? Libor no, mga kuha na lang kayo. Hindi naman magkakabit kami doon sa kuwan. Tama na, mga 2.5. 2.5 libur. Liulog naman doon. Oo. Kasi sa pagulog namin, yung baga sabay yung marunong din. Oo. Sa layout. Bay, layout lang naman dun sa lababo sa ano. CR. Pag kuha, bibili ka, sabay mo si Ken ulit ha, samang kita doon sa kuwan. Oo. So kung bumili, kuha ng gusto mo. Pag may budget na. Kung halimbawa kayo na pati sa layout. Kung halimbawa kayo na pati sa layout, Mga kuwan, mga 2.5 mga ganyan. 3.5. Gulay yun ka. 9 plus. Jadi saan nagka... Ayaw po ka, ito na ba? Lamigan, lamigan. Yung mga PVC yung maliit, mura lang naman yun, no? Pero mas maganda yung kuwan na, yung PPR na. PPR. Matibay yung, matibay yung PPR talaga. Hindi nababaloktot. Lo, pumuputok. Pumuputok. Sayang din yung gastos. Oo. Lalo ngayon na may lumalabas yung mga kiki ng... Mga 15 pala, no? Budget. Nagtanong ako sa kanila kasi balak ko rin doon sa bahay. Mga 15 pala. Pwede nang may tubig na. Maganda nun, ikaw yung pumili ng magandang makina. Ikaw yung marunong. Buti ko may makina ng kuha na medyo Hindi naman kaya magastos sa kuryente yun. Hindi naman. mura sana yung sa kuhan, sa Hyundai, kaso lang madali. Oo. 900. Dapat yung matibay. Wala na. Oo. Para sir, napagkuhan sa akin, gusto niya makamura. Nakamura daw siya, 1,000 lang. Meron pa siya magbot-bot ng ano. Kisarian. Pero ano na? 9 na taon na. Kaso ayaw kong pabubuhatin ng ano, mga balde-balde. Lalo pag Matas-tasa. nasa ano, trabaho. So, bago ko Ikot na lang. bago ko umalis, nag-iigib muna. Paano kung malayo yung ano, yung site, yung trabaho? Agum ni Hermana mo, no? Nagpatagroup tapos. Oh, bahay ng kapatid niya. Kaso kami rin yung nakatira. Talagang one click. Ngayon, 50 click. Click. Nako yun, na-stack pa. Na-stuck. Ayun lang, umaga lang, ayaw na. Ayaw na mabuhay. Takpan ko, isang linggo, ano? Baka burn out. Kaya mabuhay, burn out. Ayun na, may kuryente na. Lumabas na. Sundalisa. Tawag niya na Sundalisa. Para lilinisin yung sa ilalim.
Mga putik-putik. Simula na. Ano, bato-bato? Bato-bato. Maganda yan, buhangin, oo. Maganda yan. Mas maganda kasi yung inaabot yung pinakang mga bato-bato niya. Kaysa kung lupa, yung tubig ano, medyo may amoy. Tingnan ulit natin dito sa loob. Sila tatay nagluluto. Ayan, tulong yung mag-asawa. Luto. Opo. Mas maganda talaga. Mas maganda raw yung may katulong. Ganun talaga. Mas maganda yung may katulong. Nagtutulong yung mag-asawa. Ano yun, mura lang pala pag nagpakabit ako dun sa bahay kasi sa amin may gripo na, kumbaga isi-series na lang ngayon. Kasi dati nang may gripo, kumbaga ikakabit na lang yung motor. Nasa 15K pala kapag nakaipon-ipon tayo. Gusto magpakabit dun kasi ayaw kong pagpabuhatin yung asawa ko kasi nga may nararamdaman pa siya. Mas mahirap kung bumigay yung ano niya, yung tahi pag kasi saryan sa kanya. Kahit ilang taon na yun, ayaw ko talagang pinagpakabuhat yun. Kasi lalo pag naoperahan na siya dun sa ilong niya, bawal yun magbuhat ng mabibigat kasi operahan. Pag makaipon na, pwede na yun. Yung motor daw, sabi ni kuya, ay mayroon daw mayroong tag 9 plus kasama ng tangke. Tapos labor nasa 3.5 daw sila na magli-layout. Bibili pa ng mga pan-layout doon, mga 15. Maganda, buhangin. Oo, inabot yung buhangin, maganda yun. Diretso lang. At tulungan ko muna sila dito, sila nanay. Anay, pigain ko na yung gata. Pigain ko na yung gata. May tubig ka dyan? Hugas muna tayo ng kamay bago magpiga. Dito butas, Nay.
piga lang tay? Mga ilang piga lang? 2 piga. May salaan ka dito tay? May salaan ka? Ay, hiram. Kamatis pala no. Kamatis. At mayroon dito? Masarap yun, may kamatis eh. Oo. Papailalim natin yan. Pailalim. Patong-patong. Tama. At ko na sarungan. Karang humil 3 1-3 minus bad. Nakulo. Ang pangalawa na tong gata. Pangalawang piga. At nilalatag na nila na yung isda dun sa kawali. Hiwain mo muna lang. Hiwain mo. Yun. Oo.
na, nakalatag na. Sa ilalim niyan may langka, tapos yung isda, tas langka ulit, tas ito ulit isda. Salitan para di madurog. Tapos lalagyan na yung sangkap ni nanay. Lagyan na natin ito, Nay. Lagay ko na to. Oo. Lagyan na natin. Tulungan na natin sila magluto. Yan, sabay na yung panimpla niyan. Oo, mamaya na lang magdagdag. Sangkap. Tuloy-tuloy pagluto ni nanay. At dito naman tayo ulit sa labas. Amoy! Amo! Pa-shower-shower na lang si tatay sa CR. Ha? May tubig na oh. Amoy! Ha? Amo? Alam. Ininahan mo na yung yung makina. Maabutan na nga eh.
Ayan, balik ulit tayo dito sa loob. Ayan, tatakpan ni tatay. Tatakpan mo tay? Oo, maganda matakpan yan. Ito baga tay? Kaso di kasya no? Try nga natin. Ay, hindi kasya. Yan ang planggana. Para mabilis. Ang sinaing tatay. Ay, ito yung gripo nyo. Yo! Ayos! Ayos daw. Maki-charge muna ako dito sa cellphone ko kay Ate Margie. Kasi lubat na yung cellphone ko. Maki-charge muna. Tindahan nila. Yo! Kuya Bong, maki-charge muna ako. Sige na. Kuya Bong. Amoy! Maki-charge muna. Oo. Balik ulit tayo dito. Buta. Oo. Oh, salamat daw po sa nag-sponsor ng buta nila. Naalala kay kayo ulit na kayo. Oo, oo. Di na maalipunga. At di na makakagat ng sawa. Saka doon sa bayaw ni kayo ulit. Ay, kaya kagatso. Tatay. Oo. Kahapon, salamat. Nagdala nitong buta. Saka nagsasabi kahapon. Oo. So, yan. Oh, di na talaga maalipunga. Di na mapuputikan. Safety na. Safety na. Ayos na. Hindi na kagat ng ahas. Oo. Ayos, safety. Salamat sa mga nag-sponsor. Salamat daw po sa mga sponsor. Salamat daw po. Pumulupot. Tuloy lang. At yun sabi nila salamat daw po sila dun sa sponsor kung nagbigay sa kanila ng buta. Maraming salamat daw po at kila Kuanoli daw. Malaki buta. Hindi sinuot. Hindi pala ginamit kasi oo. Malaki sa kanya, malaki sa kanya. Oo. Oo. Oo.
tinitingnan nila yung mga ano, bato-bato.